guys! Ngayon magluluto tayo ng sinabawang isda. Simpleng ulam pero masarap. So ayun guys, nagpakulo na ako ng tubig. So yun. Hindi naman lahat ng tilapia sinasabawan. Pero ito kasi natuklasan ko to na sinasabawan talaga ang tilapia. Buksan natin yung ano. Ito kasi yung ano eh. Ito kasi yung ano. Mga tawag dito? Yung labasan ng usok. Doon siya dumidiretso sa roof deck. Kalimutan ko itong exhaust fan. So, ito pala yung exhaust fan. So, ayan, matagal kumulo yung tubig natin kasi dito tayo nagluto. And then, ito kasi, itong ano na to, halan, sira. So, ayun, hindi siya gumagana. So, anuhin muna natin yung mga gulay natin. So, shout out pala dyan kay sa mama ko na maganda yung mana sa akin. Ay, mana pala ako sa mama ko. So, ano, eto, binili ko tong ano na to, dahon ng kamote, 10 pesos lang. Pero pag dyan sa probinsya, hindi na talaga siya binibili. Diba? So, ayan. Mga Bisaya, ay mag-Bisaya na lang good ka, Bisaya ang good ka. Bahala na mga nagtanaw dihan na dili ka ba lumag-Tagalog. Ay, dili ka ba lumag-Bisaya. Yeah, okay. So, yan. Yan, hagpato na to ang gulay. Ano man dyan, ginahagpat man dyan nga. Diba? Oo. Hagpato lang, mano-mano lang kung paghagpat. Uy. Sa una, katong kuan, katong dito pa sa probinsya nagpuyo, dito sa kuan, kung asa ko gianak, dito sa Loro Opi, Maguindanao, dito ko gianak eh. Daghang kabuti dito as in, dili na kailangan paliton pa. Oo. Tapos dili ginapalit. Karon lang ngayon ako nahibalaan na ang kuan, ang kamote, pwede siya lutuon. Pwede siya isagol sa gulay. Oo. Isagol sa gulay, dili isagol sa karne. Na yung mga kamote, pati kuan gani siya, pati ka ng gabi, ginasagol jud siya. As in. Tapos yung mga santol, karon lang na siya nahibalaan na pati ang santol ginakuan. Ginasagol sa sinigang, anak. Pero pag dito sa probinsya, wala yun. Abi di mo, wala yun makaon, no? Di atay. Si ate ko kasi, nasa ano siya, nagbantay siya bata sa online. So, tapos yung mga bata, nasa school. Kaya yung busy. Tapos ako, sabi ko kay ate, magluto muna ako. Okay. Matagal na ako din nakapag-vlog. Medyo kasi, tinatamad talaga ako mag-video. Feeling ko kasi walang kwenta yung mga video ko. Bahala na walang kwenta, di ba? Basta may kwenta ako. Yan. Hugasan na itong maayos kasi di ka din siya takuan sa bukid. Tapos nag-asa pa siya gakin. Di ba? Pag mga gulay na ginabaligya direto, hala! Dili kasabot si Toy Toy ng Bisaya ko. Sa mga Bisaya, dili kasabot. O nya, next na to, agpaton, kamatong sibuyas. Mahal kayong sibuyas. Oy, maong isa lang akong gipalit. Tapos, gihati pa na ako. Kaya akong giluto ang isa kasi ang hati sa kuan lang ka. Sa kapon. Nakalimot ko sa English sa tagtaran. Mag-video lang bisan wala kwenta. Basta magluto ko. Ay mo pag nilabot, magluto ko ha. Ano ba yan? Di gutom na ba ako? Wala ko yung breakfast. Tinuod yun, wala ko yung breakfast. Wala ko nagkaon. Ako pa lang yun. Di naman dito mga kaoy. As in yun. Yeah, hindi kami sa yes. Ano ba? Magkulit ng buhok. Ana din magluto. Kailang sexy din ko magluto. Yeah. Kaya maghiwa. Tapos, tamatis. Mahal kayo mga gulay ka ukoy. Ibutang na mga lamas. Yan. Mga lamas. Yan. Yung ibutang na kutukuan. Pasensya na jud mo. Gusto na nang video. Imo na ako ba? Kailangan ako mag-upload sa akong YouTube. Kay kuan, sayang ang mga advertisement ba dito siya magamit. Oo. Sayang yun. Kaya, saan ako ginagawa? Simple lang siya. Pero lang diba? At least lang. Kasi mahal tayo mga gulay sa doon. Gulay tayo siya
magpulo ba? Dili mo dito sa may chromatic. Ang tawag ani may chromatic. So, paan siya? Di kuryente na katong yung ano, siga. Ay gabuan. Nang ay apoy. Di pala sige itin kala nang dili na tuba kuan siya na. Dali lang siya magkuan ba? Magpulo-pulo. Ay basta magpulo-pulo mo na to. Tapos na namalit kong tilapia di kabuo. So ako kita putol. Katong gipalit ako di siya, buhi pa di siya. Buhi pa siya. Di karon patay na. Alam nga naman no, di ba? Pag sure di ha. Oh yeah! Pag sure. So yan. Atong talbos. Kaya unya. Shout out kay Tuy Tuy di ha. Ano yan? Ano? Santiago Gahom. Shout out sa'yo. Santiago Gahom. Watch me, I'm cooking. Yeah, I'm cooking yummy food, delicious, yeah, oishi. And this one is tilapia. Ano ba kaya kayo? Ang tagal naman magkulo dito. Yeah. So, ganyan ako, habang nagluluto ako, or ano, naghugas talaga ako ng plato. So, ganyan, para hindi masayang ang oras natin. Alam mo, hugas. At habang naghugas, kaya naman sexy yun. Gawain bahay, ano talaga? Gusto talaga mag-ano yan. Hindi talaga mahirap sa akin mga ganito. Basta hindi ako mag-init, magluto, mag-ano. Hindi lang mahirap ako. Gusto ko kasi mag-init sa bahay. Ako yung tao na ayaw ko mag-umi, alam mo yun? So kaya nagigit yung paligid ko. Kaya hindi talaga ako makalimutan. Ano makalimutan? Makatali sa Tagalog. Hindi ko na lang alam kung nag-asawa ako. Paano lang kaya yung asawa ko, tapos hindi siya malinis. Tapos ako, di para kaming mga aso pusa, tapos nag-aaway. Mahirap pa naman ako kasama sa bahay kasi gusto ko talaga na malinis ka din, ganun. Magluto ka na lang ng pagkain mo kaysa bumili ka sa labas. Kasi mas nakakatipid ka sa pagluluto. Pero pag binili mo kasi yung ulam sa labas, mas mahal kasi kasi mahal, pero hindi ka naman minahal. Charot! Ang ulam na yung nagmahal, pero ikaw hindi minahal. Yeah. Gusto ko kasi maayos eh. Habang hindi ka magpulot, ating niluluto ka, ito din dito sa hindi. Bakit naman ang yun na? Sabi lang ako si atin. Uy, din ba? Nag-vlog ako dito. Kadyo sa lalo. Kumulo ka na nga. Ang tagal na kumulo ka eh. Sige, mamaya ako na. Ayan, kumulo na. So, ayan, ibutang na nato ang tilapia. Unahan na to ang ulo. Siyempre, no, paborito din ako ang ulo sa isda. Grabe, ang mata, kalamig. Gusto ko ay susukod. Yun. Ito. Kahapon wala, nagbuan na dito si ate ng tilapia, dito daw nagigataan kasi kapag tilapia kuan na daw, kasi may ano na, amoy, or gano'n. Kasi naman yung tilapia dito sa libertad, dito sa unahan, dahil wala kong gagalitaan ng tilapia, hindi siya patay baka, kuan siya, daghang buhi na naman tilapia. So ako naman yung tilapia, kasi buhi, yun yung wala nang patay na, eh kuan na, hindi siya fresh, so kailangan buhi yun, yung buhay, oo, buhay, sa Tagalog. So gusto ko talaga yung, ano pa siya, yung nagalihok-lihok pa, yung nagagalaw-galaw pa, as in. Ang sarap kasi yun, lalo na yung sabaw na. Malasahan mo talaga na fresh talaga yung ulam mo. Yes, from the sea. Fresh from the sea. From the ocean. Ayun. Hinihintay nato na magkulo ang tilapia, magbutang sa tag mga lupo, pangpasarap kasi. Ano ba yung mga pangpasarap ko dito? At syempre, magic sarap. Ito lang naman yung pangpasarap mo. Lahat ng ulam ko. Yan. Yan, mayroon ako dito. Ano yan? Minsan nga lang, mag-vlog pa ko kumulpon. At syempre, hindi naman pwede na walang asin yung niluluto natin kasi ito lang naman yung nagpapalasa sa ulam natin. O, gano'n na. Yun na yun. Sarap, diba? Yun. Siyempre, mangawat kong patis ni ate. Hindi ko na kapalit yung patis eh. So, yan. Kita nga natin siya patis. Kasi isda siya ba? Di ba ang isda? Di ba ang patis gawa sa isda? So, ayun. Yan. Kumulo na yung ating sinabawang tilapia. Dati, hindi ko naman talaga alam na ang tilapia ay sinasabawan. Ngayon ko lang talaga ito na ano. Siguro, that time kasi, parang hindi ko na alam kung anong lulutuin ko ulam. Tapos naisip ko, sabawan ko kaya to. Kaysa, iba nakakasawa na puro prito, puro paksiw, puro ginataang tilapia, mga ganun yung mga nakikita ko dito. Tapos meron pa mga escabeche na tilapia, ganun yung with egg, yung may ano ang tawag doon? Basta ganun. Titikman na natin, makalami na dyan, kasing sarap ko na. Yan!
Baka magkasing sarap na kami. Natin titikman sa kutsara. Be professional. Professional. Yan. Ang sarap. Yan. Masarap na siya. Masarap na. Pero alam niyo ba, mas gusto ko dito sa sinabawang tilapia, lagyan siya ng yung sinigang mix, parang may asim-asim na malasahan mo. Try lang yun. Basta, ano lang naman, i-try mo lang. Lagyan natin siya ng sinigang mix. Mas lalong sasarap to yung sabaw na asin. Para lamig din mo higo. Yan, kumulo na siya. Malapit na. So, pakuluin lang natin ang pakuluin yung tilapia natin. Mami! Mama! Namiss ko. Mama, miss you, Mama! Pag-uwi ko dyan sa Jensen, ipagluluto kita ng masarap na ulam yung paborito mo. Kung dati, ako yung nilulutuan mo, Ma. Ngayon, ako naman magluluto para sa'yo. Oo, ganun talaga ako ka-sweet sa mama ko. Grabe. Sobrang sweet ko sa mama ko daw. Kasi na-miss ko lang siya. Ilang years na rin ako nakauwi? 6 years? Parang 6 years. Ay, hindi! Hindi naman 6 years. 5 years. Ay, hindi ko na matandaan. Kailan ba ako huling umuwi? Pati nga yung mga birthday ng kapatid ko, hindi ko matandaan eh. May mga ganun talagang tao, yung mga birthday ng kapatid mo, or mga ano dyan, hindi ko matandaan. Kasi wala ka namang ibang iniisip, kundi siya lang. Gati. Siyempre, maggamit tayo ng exhaust fan at sobrang ingay nito pag gagamitin mo. Nakakatingin talaga. Pero siyempre, hindi natin siya gagamitin kasi hindi naman tayo nagprito. Mas, mas gamitin mo siya pag nagpiprito ka ng mga ulam. Kasi uusok dito at yung alarm fire, nag-iilaw. Kung mag-ilaw yan, tapos magkoconnect siya sa labas, tapos malililik ng mga guard doon sa baba, doon sa lobby, buong building nga. Kaya nga pag may sunog dito sa condo unit, or isang unit lang talaga na susunog ha, as in talaga, mag-a-alarm talaga yan, as in sobrang ingay sa hallway. Ako lang natin ng 10 minutes, para lalong sabaw, saka yung, as in parang ganun, basta yung magluto, as in maluto, maigi, as in, hindi malansa yung sabaw, as in yung parang kulong-kulo talaga. Kasi sobrang sarap pag kulong-kulo talaga. And then, yung maraming kamatis, as in, paborito ko kasi yung kamatis eh. So, yan. After that, ilulunod na natin yung gulay. Nakikita ba ako? Baka hindi ako makita. So, yan. Lunod na natin yung gulay. Yan. Mahirap talaga mag-video ngayon. Oy, kiatay. Wala ako mag-video. So, yan. Yung aking gulay. So, yan. Ano lang to? 3 minutes lang to. Yan na siya. And syempre, pakuluan pa natin ng maigi. Yung pag hinawakan mo, as in magalaw yung camera, baka mahilo pa kayo. Ano lang to? Easy to cook lang siya. Ang sarap. Sarap. Madali lang ako maluto itong dakon kasi ayaw kasi yung dakon ay parang, yung last overcook, ayaw sa overcook, kasi yung tama lang. Hindi siya overcook, tama lang talaga. Na meron kang mga snack, yung parang wala kang mga na parang crunchy, crunchy. And then yun. Dahil ulam na yun, sarap na kumain, excited akong kumain. Guys, patapos na rin tayo magluto and yan. Wala na tayong memory. Memorful na talaga ako. So yun sarap. Lalo na yung ulo. Siyempre gusto ko yung ulo. Kunin natin yung ulo. Lagay natin sa ating mahiwagang bowl. Lapit mahiwagang bowl. So yun. Yan. Woo! Yan. Yan. Ang sarap. Fresh na fresh siya. At syempre gusto ko ng sabaw. Masarap kasi ang sabaw. Yan pa. More. Ang hirap mag-vlog. Tayo magtatapos
na kasi tapos na tayo. So, yun. Yan. Ako'y kakain na. Kainan na. Sarap-sarap ng ulam ko. Oh! Sabaw. Ang dami. More dahon. Yan. Kasi gusto ko yung dahon.